Ayan mga katropa, larga na tayo. Binabaybay natin itong Molino ngayon. Molino Room. Oh mga katropa, ano nga ba ang buhay ng isang rider? Masaya, mahirap. Unang-una dahil delikado, mainit, minsan naiipit sa traffic at nauulanan. Pero masaya mga katropa dahil ang karamihan sa amin ay ito ang hilig o kaya naman ay panandalian namin, nalilimutan yung problema namin sa buhay-buhay, sa bahay, sa trabaho, o kung ano-ano pa man, anong klaseng problema. Bakit mga katropa? Dahil huwag niyong itatanggi, pag tayo ay nagmamaneho ng motor o 4-wheel, diba nakapokus tayo sa kalsada at pagmamaneho. So wala tayong ibang iniisip kung hindi yung kalsada. Diba tama mga katropa? So sa ganung paraan, makakalimot tayo sa mga ilang bagay, lalong-lalo na ang problema. Kahit hindi problema mga katropa, minsan nalilimutan natin kahit yung mga importanteng bagay diba? So wala ito ang buhay namin. So sa aming mga riders, lalong-lalo na ang hanap buhay ay itong kagaya ng ginagawa ko, pagmumotor. Dahil mga katropa, ako ay isang liaison ng isang private company, isang maliit na kumpanya na isang sarap na gawain ang ginagawa ko. Yun. Alam nyo naman, di ba mga katrop, ang buhay ng isang rider hindi laging masarap. Lalo na pagka yung tayo ay nasisiraan o napaplatan, maging aware tayo doon. Sabagay, hindi natin alam yung aksidente kung kailan darating. So aksidente naman, may iwasan natin yan. Kung tayo ay maingat, ang bawat isa sa atin ay kailangan ay maging maingat. Diba mga katrop? Yun, alam nyo ba mga katropa, kanina pa akong alas 3 madaling araw nagmumotor. Ngayon mag-aalas 11 na. Galing ako ng Calamba, Muntinlupa, Las Piñas. Ikot-ikot lang ang buhay mga katropa. Saka isa pa ang buhay ng rider, pagka lagi tayo dito sa kalsada, minsan meron tayong nakukuhang aral at idea at diskarte. Minsan pa nga dito tayo makakakuha ng solusyon kung paano natin maayos yung ating problema. Ganun, meron tayong bagong nakikilalang kaibigan, meron din tayong nakakaalitan. Unang-una sa lahat, meron tayong napupulot na aral pagdating dito sa kalsada. Siyempre, kailangan natin magdoble ingat dahil sa motor lang itong gamit natin, dalawa lang yung gulong. Isa lang masasabi ko mga katropa, speed up when you need it. Tumakbo ka ng matulin kung kinakailangan at kung nasa tamang lugar. Nasa tamang lugar. Tatakbo kang napakatulin, marami kang nakakasabay ng sasakyan. Diba? So, lapitin yun sa aksidente mga katropa.
maging irresponsible tayo sa bawat hakbang na gagawin natin o pagmamaneho ng motor, dahil alam niyo mga katropa, ang hirap ng maaksidente sa kalsada. At isa pa sa nagiging kawawa ay yung ating pamilya, yung mga naghihintay sa atin na makauwi. At siyempre maaari pa tayong makadamay ng iba mga katropa. Oo. Para sa lahat, hindi lang sa nakamotor, pati na rin sa mga dikotse o mga apat ang gulong. Yan, yung mga lahat ng bumabaybay sa kalsada. So, ano po ba ang pag-uusapan natin mga katropa? Yan yung buhay ng isang rider. Masaya, nagkakaroon ng bagong kaibigan, diba? Ngayon, naka-TV tayo ngayon, naka-TV yan. Wala yung 650 na aksidente. So, next video mga katropa, papakita ko sa inyo yung nangyari kay 650 badly at sad. Nakakalungkot dahil na-aksidente siya. Siyempre, mas nakakalungkot din sa gumamit nun nung bago ma-aksidente. Siyempre, kung na-aksidente ang motor, pati din ang riders nun. Kwento ko lang sa inyo ang buhay namin mga katropa. Ayun, sana nagustuhan ninyo ang aking maiksing kwento, buhay-buhay ng isang rider, lalong-lalo na kung ito na talaga ang hanap buhay na kagaya ko. Yun mga katropa, kung nagustuhan ninyo, sana ako ay huwag niyong kalimutan na suportahan, subaybayan, at patuloy pa tayong makinig sa mga susunod nating kwentuhan. Diba mga katropa, maraming salamat sa inyo mga katropa. Ito nga pala, si Born to the Ride. Peace!